Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicoliala and Diego Bandido. Sa sobrang dami po ng mga ginagawa ng mga, ano ba to? Ano ba yun? Sa sobrang, ang hirap talaga minsan magbasa ng yung kapag ka walang period, walang punctuation marks kapag ka dire-diretso. Anyways, sa sobrang dami po ng mga ginagawa ng mga kalaban sa negosyo, ano po bang tips ang pwede nyo pong maibigay para mas sa amin bumili kesa sa mga kalaban? Oh. Hindi niya sinabi kung ano nga produkto, no, ang binibenta niya. Pero ako, I would say, as a consumer, yan, bilang isang ano yun? Hindi ko alam. Sa akin ba yun? Ba't may sumisigaw? Cellphone ko pala. Bakit may sumigaw? Anyways, bilang isang consumer or bilang isang taong mahilig mag-add to cart, bilang mahilig sa shopping, yan, sa madaling salita, paano ko ba pinipili? Kunyari magkakatabi mga damit. Yan, magkakatabi mga damit o kaya magkakatabi mga sapatos. Ano ba yung pipiliin ko? Siyempre, una, preference. So, basic na sa akin na kapag kadamit, kailangan kumikinang o kaya kailangan kulay pink. Yan. Pag nakita kong black yan, wala. So yung preference, ibig sabihin kung anong kagustuhan ng isang tao, hindi natin makokontrol yun eh. Kasi siya yun eh. Kung mahilig siya sa itim, mahilig siya sa bulaklakin, mahilig siya sa makulay, mahilig siya sa puti. Diba? Hindi natin makokontrol yan. Ang maganda is magkakaroon tayo ng kung ano man yung produkto mo, may choices. Hindi yung, halimbawa, nagbebenta ka ng kakanin, suman lang. Dapat meron ding pichi-pichi, meron nga makutsinta, di ba? Para may ibang options. Kasi yun yung una. i-consider mo yung yung sawa factor ng tao din eh. Halimbawa, bumili na sa'yo, paano siya mag-re-repeat ngayon? Yan, di ba? So, diskarte. Bilang mga negosyante na hindi naman natin... Oo, hindi. Mga negosyanteng... kaya nga mahirap ka sa amin. Kaya nga ako gusto ko nalang magsalita as a consumer, hindi bilang negosyante. Kasi yung pagiging negosyante namin... Oo, pulpol, wale. So pero kapag ka nalugi ka kasi sa negosyo, siguro madami ka din kasi marami ka ring learnings yung doon learnings, eh. Marami ka ring learnings at isa doon sa tingin ko, 'di ba, para maging competitive ka rin, wag din sobrang taas ng presyo mo. Dapat kung halimbawa magkakatabi kayong mga alahas, kunyari, 'di ba? Dapat yung presyo mo ay competitive. So bukod sa maraming choices, kunyari, hindi lang singsing ang binebenta mo. Meron ka ding pang malakasang serpentina necklace katulad ng suot ko ngayon. Yan. Bagong design to ng Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Oy, dumaan Ayan. pala ako doon sa sa Black Friday sale? Nung Saturday, dumaan ako doon sa Robinson's Malabon na branch. Ipopost ko siguro later yung video kasi na-videoan ko. Ay, nice. Very good, 'di ba? Sabi ko may altar doon si Nicoliana. Ay, totoo ba? May bulaklak po ba tsaka may kandila? Pwede ba mga alay? Daan kayo sa Mayet de la Rosa. Oo, tapos alayan niyo po. Alayan niyo po yung picture ko. Tapos message na lang ko ng staff para tanungin kung pwede ko ng pick upin.
Yung alay. Drop-off area. Drop-off area, 'di ba? Tumatanggap po ng alay. Pero yun yung mahalaga May daming choices. So, 'di ba? Yun nga yung sinasabi ko Kung halimbawa, mahilig ka lang sa pink. Pero yung ino-offer puro black, ano yun? So, dapat maraming choices. Ayan. Tapos yung presyo, kailangan competitive. Tama. Huwag din masyadong mataas, huwag din masyadong mababa na nakakanerbiyos, di ba? Yung sinasabi ni Nicole na pag-aaralan mo rin din yung mga kalaban mo. Ayan. Kung yung kaya nga yung kung competitive ba yung presyo Mo. mo, yung produkto mo, ano bang pwedeng, kasi pag inaral mo yun, makikita mo ay, Kaya pala siya pinipilahan Oo. kasi mas mura ng 5 piso. Ayan, O di oo. naman kaya, ako nga ulit bilang isang consumer, hindi na bilang isang negosyante kasi alam naman nating tayo dyan, medyo Oo. nag-fail tayo dyan. may mga pautot Gusto na, ko yan. Favorite ko kapag ka may pautot. Si Yan. Nicole nga pipila sa tabo Oo! Pipila ako sa tabo, libreng battery o kaya libreng sabon, di ba? Pag nakita ko, ay, may Pride detergent na libre. Oo. Ay, pipila ako dyan, Ayan. di ba? So may mga ganon. Dapat meron kang mga pautot, pa-eklavu na na pa-promo, Tama. may mga pa-buy one, take one, may Correct. buy two, Yung mga take freebies two. na yan. May mga freebies. Oo. Sa tingin ko dapat mahalaga din, lalo na Christmas season, no? Ewan ko, bilang isang tao na mahilig magbigay ng regalo, mahalaga sa akin na kapag halimbawa bumili ako sa isang store, yung store na yon bibigyan niya ako ng paper bag nung tindahan. Factor yun na minsan hindi feeling ko lang minsan hindi kinoconsider ng ibang mga negosyante na dapat kasama siya sa computation. Kasi halimbawa, pupunta ako sa meron ako recently pinuntahan buy two, take two. Okay. So syempre, kunyari, bumili ko ng dalawa, 'di ba, makukuha ko ng dalawa. Di napakagandang deal, 'di ba? Pero gusto ko sana na yung 4 na piraso na yun, lahat yun may tigi-tigisang paper bag. At hindi lang ako yun yung sandamukal na nakapila doon, yun talaga inilalaban nila. Like meron ako narinig. Sa online, kaya ako hindi nag-order kasi wala silang kasamang paper bag. Kaya ako pumila all the way dito sa mall para dito sa paper bag. Dapat ibigay nyo. Tapos hindi binibigay nung spluk ko na ba kung Sige. Chares! Hindi binibigay. Kaya para sa akin, dapat medyo kasama siya sa computation. Kasi, yun yung gusto ng mga bumibili. Kaya ka nga bumili ng, especially pag Christmas season kasi ireregalo mo rin din. Ireregalo mo siya. Hindi, kung halimbawa siguro, Jegs, hindi Christmas season. Yung buy two, take two, okay lang siguro kung hindi kaya yung 4 na paper bag. 'Di ba? O kaya pwede rin ang ginagawa ng iba, hindi yung usual paper bag nila na pangmalakasan. Medyo yung meron ding tatak nila pero made of paper o kung ano yung mas mura. Basta ang mahalaga may tigi-tigisa kasi nga ireregalo mo siya. Baka mag-away pa yung riregaluhan mo. Kaya nga, bakit yung kanya naka-paper bag, yung akin hindi? Ano ba ito? Hindi totoo. Kaya tuloy ako, ang problema ko, di bumili ko ng gano'n. Ang problema ko, kailangan yung pagbigyan ko, kasi hindi ako binigyan, ang dami kong binili, hindi ako binigyan. Kailangan ang eksena ko doon, ang pagbibigyan ko, 3 piraso lang sila sa department nila. Di ba? Para hindi magka-anuhan na, bakit yung akin walang paper bag, yung sa kanila meron? Di ba? May mga ganyang klase mga concerns. And I think these are concerns ng consumer, Pag Christmas season, gusto nila na yung binibili nila, hindi ito personal consumption usually. Ibig sabihin, hindi personal consumption? Hindi pang sarili. Kadalasan ireregalo. So kung ireregalo, dapat basic na naka-ano na. Naka-paper bag, naka-plastic na. I-consider mo yon. Baka kaya yung kalaban pinipilahan at ikaw hindi. Kasi sila may pa-paper bag, ikaw wala, hahawakan lang. Kung sino ka mga kumpanya ka na hindi namimigay ng paper bag, hindi mo binigyan si Nicole Yala, ayan tuloy, na-isplok ka ngayon. Ang sama ng loob ko. Sabi ko talaga, grabe, ang hina ko naman po sa inyo. Tapos kung kailan para nagtampo na lang ako sa kanila ako tinatanong. Pero hindi lang ito para sa akin. It's for all So kumbaga, dun sa mahabang pila na yun, rinig ko yung kanilang ako ang kanilang ako ang kanilang spokesperson. Pero gets mo ko. I mean, wala ka doon, pero gets mo ko na kaya ako bumibili dun sa buy two, take two kasi basic yun, re-regalo ko kasi sa Pasko. So dapat regalo, it could be na ipambenta din ulit. Pwede, di ba? Pero dapat may paper bag. Correct, kasi may added value siya. Ngayon, kung alam naman ng mga negosyante yan na syempre added cost. Iangat-angat. Kayo
na bahalang mag-compute Oo. kung saan nyo ipupwesto. Kasi promise, matutuwa po sa inyo yung consumer Oo, dapat kapag ka basic. may pa-paper bag. Though meron naman din tayo, ako may na-observe din ako na na nagbibigay din talaga sila ng extra. Halimbawa, bumili ka ng sapatos na Yan. may sale. Yan. So kung ilan box yung binili mo, Correct. nilalagay din nila yung Diba? doon. Di ba Oo. dapat ganun? Hindi ko mag-gets kung bakit hindi nila mabigay. Ayan, lagot kayo. Gusto ko pa naman yung brand. Alam mo yun? Nakakaloka yung parang gusto mo i-boycott pero hindi mo pwede i-boycott kasi gusto mo yung brand. Pero ang point ko bilang spokesperson, 'di ba? Technically, ang binili niya ay siguro ay 4 nga, Oho. 'di ba? So hindi na namin kasalanan kung hindi niyo na-compute Oho. or hindi niyo naisali sa computation ninyo yung pa-paper bag. Pero sa Christmas season, palagay ko mahalaga 'yon. Oh, ayan. So yun yung sinasabi ko lang na wag kang magtaka kung ba't hindi ka pinipilahan. Oho. Kasi yung iba may paper bag, ikaw wala. Ganun yun. Shout out sa mga kumpanya na hindi namimigay ng paper bag. Masama ang loob ni Nicole. At higit sa lahat sa tingin ko isang magandang edge, kapag kayo nagbabantay, ay maaliwalas. Ayan. 'Di ba? Kapag ka makita mo palang malayo pa lang, nakasimangot na galit Ay, na siya oo, sa ginagawa isa pa yan. niya, ang hirap pasukin. Dapat laging naka-smile. Oo, pero ang daming demands, no? Ang daming demands ng consumer. Nangahanap lang naman ng libreng paper bag. Pero, wag din naman sobra na nakaka-nervyos. Kasi like for example, merong mga tao na ayaw nila na masyado silang tinatanong kung anong gusto Oo, nila. ayan, totoo. Kasi pag introvert ka, di ba, halimbawa, Oo. ayaw nila na Yung sinusundan ka. Sinusundan ka. Wait, tag na, gusto mo tumingin. Ma'am, ano po sa'yo? Sige, Ay, hindi, okay lang. Ayan, Ma'am, ito po, ma'am. Oh, 'di ba? Wag din sobra na to the point na matatakot na sila kasi may mga Oo. introvert na yung social battery nila o kaya yung mga ayaw nila ma-drain yung kanilang enerhiya na kung bibili talaga sila, magtatanong sila eh. Oo. Kumbaga, masid-masid ka lang din, huwag masyadong Oo. makulit. Alam mo yun, yung Like ganon. ako, pag tumitingin ako ng sapatos, ayoko yung may nag-i-entertain sa akin. Kasi gusto ko nahahawakan ko yung sapatos na magkakaroon ng connection. Ayan, Sabi ko, dun sa parang- sapatos, Tapos oo. kung may nakasunod sa'yo, Nape-pressure ka Oo. Nape-pressure ka. Although, minsan, may mga sumusunod sa'yo na, magaling sa sales to. Oo. Naku, sir, bagay na bagay sa'yo yung sapatos. Parang, nag-iisa na lang yan, sir. Parang sa'yo talaga nakasukat. Yung mga ganyan. tapos dumaan sa tabi mo, pareho kayo. Nag-iisa pala. Echos. Isa pala, ha? Diba, yung mga ganun. And I think part ng training yun sa mga nasa sales na kung wag mag-entertain ka pero wag naman masyado to the point na matatakot yung customer. Oo. Diba? So, Or wag pakiramdaman mo rin. pakiramdaman mo Oo. rin. Ito ba yung tipong nagtitingin-tingin lang o di ba yung mga ganun and part ng training yun, di ba? Tama. Malalaman mo naman kung mag-i-engage ka agad yung customer. Yes. Malalaman mo na mababasa mo Oo, naman. correct. Kung sa tingin mo parang naglagay na siya ng wall Oo. between you, Oo. wag mo na masyadong i-push. Ayan. Anyways, kung bibili yan, magtatanong ng sukat Oo. yan. Magtatanong ng ibang kulay or magtatanong yan ng stock. Mhm. Diba? So ano lang, Oo. yung tama lang na tamang asikaso lang, tas tamang Oo. aliwalas kasi na mukha. meron kasi iba parang feeling nila na-i-invade yung space Oo, nila. Kasi may gusto nila ganon. mag-space pag tumingin-tingin. Meron silang freedom tapos meron ka dyan susunod-sunod Ayan, na. di ba? Oo, bida-bida. Na- Ito po. Correct, na masyado. Parang Oo. gets natin yung train tayo talaga to sell. Aha. Or tinitrain sila na, 'di ba minsan ganun yung training sa mga nasa sales na hindi mo naman alam kung anong gusto mo hangga't hindi pinapakita Oo, sa iyo. yan. So Oo. kaya siguro ganun sila. So makiramdam ka lang Ayan. kung siya ba yung tipong gusto niyang pinapakitaan siya Correct. or gusto niya ng simple-simplihan lang na ikot-ikot lang na wala pang pambili pero window shopping lang Yan, muna. oo. 'Di ba? And speaking of aliwalas, gusto ko lang i-shoutout ang lahat ng mga maaliwalas dyan sa Santa Cruz, Manila. Ayan. Yun. Shoutout kasi ang lakas ng radyo dyan sa tabi ng Fast Eye Optical Shop. Hello po sa inyo. Shoutout kay Sheila, tas hindi ko nakuha yung pangalan ng isa. Pasensya na. Ayan. Basta hello po sa inyo at shoutout po sa inyo. Fast Eye Optical Shop dyan sa Santa Cruz, Manila. At yung katabi nilang tindahan na napakalakas lagi ng Love Radio. Maraming salamat po. i-shout out din natin yung mga taga Karuhatan, Valenzuela. Uy! Yung Mga
mga nakilala ni Oo. Konyo Bicolano kahapon. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At ganoon din sa may bandang Malabo, nakalimutan ko yung car wash na daanan ko. Basta yung na car ang wash na ang lakas din. Sobra kasi Salamat. nakikinig ako sa loob. Sabi ko, Parang umi-echo. Oo. Kapag ka ganun, ibig Ayan. sabihin may naka-love radio sa Ayan. paligid. Maraming salamat po sa inyo. Thank you so much. At patuloy lang po kayo sa pagtutok kasi malay nyo po, whether it's sasakyan, tindahan o kung ano pa man, Oho. at kayo po ay nahuli ng mga taga-love Yan. radio na nakatutok, malay nyo, kayo Oo. ang mabiyayaan, di ba? Ayan. Oo. So, antabay lamang po mga kabisyo. Correct, para sa mga drivers natin, nandyan po yung Love Knows No Boundaries para naman sa mga establishment, Yan. bahay, Correct at ka. kung ano man yan. Aha, nandyan po yung ating Noche Buena packages. Oo. At magkano ba, Nicole, yan? Ito namimigay na, 500, worth 500 Uy, ba? hindi, because the Filipinos are worth more than 500 pesos na Noche Buena Magkano package. ba? Basic 1.5. 1.5, ganon. Ayan, Dami okay. na nun, dami Oo naman. na laman nun, di Oo, ba? ayaw namin kayong mabitin kasi pag sinabi nating Noche Buena, yung hindi mo, kahit paano hindi mo natitipid. Yes, Oo. di Na ba? parang more than extra sa regular. Correct. Ayan. Kasi nga, season, di ba? Oo. Parang katulad nga, babalik ako sa buy to take two. Oo. O, Pasko kasi. Ayan. So, dapat O, may yung apat na paper bag paper kasi. bag. Dapat yung paper bag. Nakakaloka. Ay, nako. Kaya, alam niyo po na kung napapakinggan niyo, I'm sure, kung nag-umpisa po kayo makinig sa amin kahapon, no? Pinatutugtog po namin yung aming kabisyo ngayong Pasko na Oo, jingle. tama. 'Di ba? Kasi gusto po namin sabihin po sa inyo na kabisyo ngayong Pasko, Oo. mamimigay po kami ng kaligayahan Ayan. po sa inyo via libreng boundary and via Noche Buena packages. Ayan, Nicole, may mga nagtatanong, gusto daw nilang kantahin yung hindi nila alam yung lyrics. Ha? Ano ba yan? Okay. Oo. Charot! Hindi, alam niyo po ba na ang lyric video ay out na po sa YouTube channel Yan, ng oo. Love Radio Manila. Ayan, pwede nang sabayan pwede kanta. nyo nang sabayan at I believe it's number 907 sa videoke. Mali mo next time nasa videoke na hindi ayan. imposible. Correct, oo. Kabisyo ngayong Pasko, composed by Titangelo, Yan. sound engineer Si Raven, Raven, napakagaling ni Raven. correct, and artist, Siyempre, Love Radio DJs. Saya, di ba? Oo. Salamat na nga, bongga mga kabisyo. Ayan. Doon sa mga naghihintay ng music video, Oo, nako, abangan na po ninyo. hinihintay lang din naman namin. Oo. Yan, hinihintay din Kung namin. excited kayo, mas excited kami. Correct! Excited kami dun sa mga, alam mo yun, yung parang Christmas ID jingle na eksena namin dun sa studio. Tama. Yes! Salamat ng marami sa lahat ng mga kabisya nating sumusuporta. Again, dun sa nag-PM, nagtatanong tungkol sa paano ba kayo pipiliin o wag mo kakalimutan ng mga pautot na paper bag. Tama. Dapat Yung freebies, malaking bagay may freebie, yan. may Oo. extrang, 'di ba? May Oo. tender loving care. Correct. Kasi pag nag-order ka nga online, pag dumating mo na may extra kahit sticker lang, Di ba? Natutuwa ka. Mabookmark ko minsan. Correct. Oh, what more kung paper bag yan? Hindi pa rin natatapos. Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That